Shalom, Alino. We all call Israel. Ang kapayapaan ay suma sa atin at sa buong Israel. Kain ano'y kolim, lasok da bar ni Gedaimet, ilabi at Aimet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Iyong nangyari sa Acts chapter 2, sa araw ng Pentecost o Shabuot, nang ibuhos ang banal na Espiritu doon sa Upper Room, sa 120 ka mga disipulo, may nababasa ka ba na nagtutumbahan ang mga tao sa sahig at nanginginig? Wala talaga, mga kapatid. Kaya, nang ginagawa ngayon, yung ginagawa ngayon sa mga Pentecostal at mga charismatic na itutulak nila ang mga tao at hihipan para magkatumbahan sa sahig at manginginig at pagkatapos magsasalita ng ano-ano na hindi mo maintindihan at sasabihin nila na yan raw ang speaking in tongues at gawa raw yan di umano ng banal na espiritu. Iyan ay isang pamimiki, mga kapatid. Ha? Isang pamimiki na sa gawain ng banal na espiritu, mga kapatid. Kaya mahirap patawarin itong mga pastor na gumagawa ng ganyan. Talagang mahirap sila mapapatawad ng Panginoon, ng ating Adonai Yeshua. Kita mo ang mga ginagawa ng mga Pentecostal at mga charismatic ngayon, na pati ang speaking in tongues ay pinipiki din nila. At bakit piki ang mga speaking in tongues nila? Dahil doon sa Upper Room, sa Jerusalem, sa Acts chapter 2, mga kapatid, ang kanilang mga sinasabi o speaking in tongues ay naiintindihan sa mga bisita na nakarinig sa kanila. Talagang naiintindihan sila sa mga dayuhan na nakarinig sa kanila, mga kapatid. Pero ang speaking in tongues ng mga Pentecostal at mga charismatic ngayon ay hindi mo talaga maintindihan. Tulad ng yaramakanda, masiya, ano-ano pang mga sinasabi nila at para lang anong makita mo sa kanila, para lang silang mga palaka na nag-iingay mula sa mga lawa dahil gawa-gawa lang nila ang mga yan. Kaya ang mga Pentecostal talaga at mga charismatic ang tinutukoy ng ating Adonai Yeshua doon sa Matthew City 21. Sila talaga ang tinutukoy dyan, mga kapatid, wala ng iba. Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaong lamang nagsasagawa o sumusunod ng kagustuhan o kalooban ng aking Ama na sa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba sa iyong pangalan ay nagpahayag kami ng propesya, nakapagpalayas ng mga demonyo, at sa iyong pangalan din ay gumagawa kami ng maraming himala? Hindi exempted ang taga Jesus Miracle Crusade dito, mga kaigsunan. Kasali talaga sila dito, ha? Kasali. Lahat ng mga Pentecostal, Trinitarian Pentecostal, Oneness Pentecostal na gumagawa ng ganyan, mga kapatid, at kasali din ang mga charismatic movement, mga kapatid, na gumagawa din ng ganyan, sila talaga ang tinutukoy dito. Ha? Sa talatang 23, at sasabihin ko naman sa kanila, anong sasabihin ng ating Adonai Yeshua? Kailan may hindi ko kayo nakikilala, yan ang masakit na pakinggan, mga kapatid, pagdating ng araw ng paghuhukom. Ha?
Ano pa ang sabi ng ating Adonisua? Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Maliwanag mga kapatid, na ngayon pa lang ay hindi na sila kilala sa ating Adonisua. Ha? Yan ang ibig sabihin ng kailan may hindi ko kayo kilala. Ibig sabihin mula ngayon hanggang sa katapusan ng mga araw, hindi talaga sila kilala, nakikilala. Kailanman hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Anong kasamaan ang ginagawa nila? Yaong pamimiki nila sa gawain ng banal na espiritu. Tulad ng speaking in tongues, ha? Na pamimiki, kire-kire, cha-cha-cha-cha-cha, yeah, asos. Mga kapatid, ano yan? Para kayong mga palaka na nag-iingay mula sa mga lawa, hindi kayo naintindihan dahil pamimiki ho yan sa gawain ng banal na espiritu at tulad din ng panunulak nila sa mga tao, ha? At hihipan nila para di umano magkatumbahan sa sahig. Naranasan ko yan noon mga kapatid nung bata pa ko doon sa Cagayan de Oro, yung nag-youth camp po kami doon sa Taguluan. May inimbita po kami ng mga Trinitarian pastors, Pentecostal Trinitarian pastors. Nag-seminar ho sila sa amin. Pagkatapos, gumagawa sila ng revival di umano at pinaglilihans ho kami para matanggap daw namin ang banal na espiritu. Pagkatapos, yung pastor na naglihan sa akin, si Pastor Tambahaw, malaking tao yan. Si Pastor Tambahaw, mga kapatid. Feel ko talaga na tinutulak niya ako dahan-dahan. Tapos sinasabi niya, follow me. Tapos dahan-dahan niya akong tinutulak doon. Parang hindi mo talagang medyo mamaramdaman na tinutulak ka kagad. Kaya parang dahan-dahan lang, follow me. Pagkatapos yung malayan ko na parang tinutulak ako, yung umatras ako hanggang nakasandal na ako sa lamisa. Kaya hindi niya ako natumba, mga kapatid. Yun, alam ko ang mga kalukuhan nila. Alam ko ang kalukuhan sa mga Pentecostal. Dahil galing ako dyan, mga kapatid, mula sa aking pagkabata. Nung ako yung sinilang dating Assembly of God na ho, ang aking mga magulang. Nung wala pa ako na isilang, hindi pa ako isilang. Ha? Dating Assemblies of God na ho ang aking mga magulang hanggang napunta kami doon sa Juanes Pentecostal. Hanggang napunta ako doon sa Jesus Miracle Crusade, naging preacher ako doon ng siyam na taon. Mga kapatid, ha? Kaya alam kong mga kalukuhan diyan sa Pentecostal. Hindi niyo ako maluloko yung hihipan niyo ang tao, itutulak niyo ang tao, pagkatapos mag-speaking in tongues di umano. Hindi ho yan totoo. Pamimiki ho yan sa gawain ng banal na espiritu. Kaya kayo talaga ang tinutukoy dito sa Matthew 7:21-23. Lumayo kayo sa akin, pero ano ang sabi sa ating Adonisua? Kailan may hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Yan ang kasamaan na ginagawa nila. Yaong pamimiki nila sa gawain ng banal na espiritu. Tulad ng speaking in tongues, napiki, tulad ng panunulak nila sa mga tao, at hihipan para di umano magkatumbahan sa sahig, at manginginig di umano, yan ang kasamaan na ginagawa nila. Ngunit ano ang sinasabi ng ating Adonisua? Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Hanggang sa muli, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but Adonai Yeshua loves you more. Ang Israel kay mabuhay ang sambahayang o sambayanang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matef Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan.
naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba b'shem Adonai, blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.